Tuluyan na silang malis. Ah. Hi mga ka-perfect! Welcome na naman sa ating bagong travel vlog. Ngayon, pupunta naman tayo sa City of Pines, Baguio City! Ito po kami kay Mami. Ay, yung sa mga gustong check-in dyan. Punta tayo dito sa Nice and Relax Inn. You can relax and the place is so Yan, nice. ang hotel na pinakamaganda. Where you can rest and peace forever. Welcome. Ganda, no? Ito po, ang Nice and Relax Inn. A few moments later. Alright guys, mga ka-perfect. Ay, mga Nakapagpaalam na po ka-perfect. tayo kay Mami. Ay! Yan pala yun. At ang sabi ay, Akala nyo, ang marami dami ng kaming pera. hindi na alam, marami talaga. At ito pa, may mga tips kami. Magpupunta kami summer. Mga Tips! tips. Mga ka-perfect! Kapag pupunta kayo kung saan, ang number one tip namin dyan is isama si Perfect Ritual! Para merong magpapa-gas! Bye for now, dagupan. Lalo ang tingin. Pogi. Hoy mga pare ko, anong nangyari dito? Bakit biglang namutla ang mukha ko? Dumindig na yung balahibo. Gusto kong sumigaw! Gusto kong tumakbo! Malayo! Hoy! Meron ako nakita! Isang babae nagpapakita sa... 1, 2, 3, go! Sa kapunta! Baguio! Road trip! Zoom, zoom! Searching! Boom, boom! What's up mga ka-perfect? Dito na tayo sa City of Pines, Baguio City. What's up, mga perfect? We are Baguio City! Welcome to our vlog! Mga ka-perfect! Tipid-tip number 2, makikain tayo kay Tita Noy! No, no, no. Makeup 101. Ito na ang pagkakataon mo sa init. Ayun na po, sinusuot niya na po ang kanyang mascara. Smile ka naman dyan. Yay! Mga ka-perfect, ito po ang aking asawa. Ginaganggan ako dyan sa woy. Bye-bye! Perfect. Yan,
Tipid tip number 3. Kailangan natin ipunta yung mga bata sa public playground. Woo! You guys enjoying? What? Yellow dog! Red horse. Si ano perfect. Nakikita ba siya? Nakikita. We're done, mga ka-perfect! Yes, we're done biking. Gawin na kami mga ka-perfect. Yan. What's up, Papa Perfect?